out na ako sa work. Sabi ko sa sarili ko, ano, kasi taba ako na, natalaman sa mukha ko. Tapos ito sa video ko sa CR, sabi ko sa sarili ko, kailangan i-take care ko yung health ko kasi pag, syempre pag obese ka, maraming sakit eh, di ba? Kaya okay naman yung kinakain ko, siguro hindi ko lang natutunaw ng maayos. Kaya ngayon, parang day 1 ngayong araw na to, April 6 ata ngayon eh, magbabike ako. Tapos bukas na try kong pumunta ng gym kahit paano, para try ko lang mag-workout. Yun lang naman. Siguro kasi gusto kong alagaan ng health ko para mahaba yung buhay ko, para yung pag-aalaga din sa mga anak ko at tumagal yung buhay, di ba? Bukas magkita ko ng gym, mga siguro ilang oras din. So bike muna ako, try ko kumuha ng shot kahit papaano. Saka orasan ko na rin. Pero malamang hindi ganun katagal. Maikli lang iikutan ko kasi kailangan umuwi. Saka pang gabi ako, kailangan ko rin ng tulog. Sige, continue ko mamaya. 7:05 ako na gano'n eh, lumabas. Tapos ngayon nasa bandang airport ako kasi pababa naman halos lahat. Airport ng Baguio. Kaya tingnan ko kung ilang oras kasi hindi ako nagmamadali. Mag-focus ako sa ano, sa burning. Saka one step at a time. Parang gusto ko kasi bumalik yung ano. Kilala ko yun eh. Oh. Bumanda na yung kalsada dito sa Ungasan. Dati ako taga dito eh. So ko lang ibalik yung dating ano, na medyo fit and slim kasi hirap na gumalaw ngayon nung mataba ako. Ito yung dadaanan ko. Ito yung access road. Yun one. Wala ganang sasakyan dito kaya okay dito. Hindi mo kaya nalang mabilis. Sa kahit naka one hand ako okay lang kasi flat, medyo incline pero okay. Hindi naman ganun kabilis yung ano ko, gear ko. Yung sa left ko para dun sa harapan na bracket pa tao doon, di ko alam tayo. Yung gear ko sa harapan pinakamaliit, yung gear ko sa likod pang 5 eh, naka ano ako eh 1/9 kaya mabagal lang yan. So lang kwento ngayon yung ano, parang nangyayari ngayon kasi isa katrabaho ko, hindi kami nagpapansinan ng isang taon na. Eh, pag may makasalubong ka, gano'n mo. Kung nagpapansinan isang taon na halos, tapos siyempre nagkaroon ng issue kasi sa work. Ngayon, kinausap ko siya kanina, nakausap ko siya, parang ano lang, professional na usap lang, para sa trabaho, endorsement lang, walang kwentuhan. Yung kalaban eh, kaya kinausap ko sa kanina, okay naman, ayos naman kami. Sabi ako na, sabi ko, hindi ko kaya nang may kagalit kasi hindi mo naman dadala sa hukay yung kagalit eh. Ang mas okay sa akin na ano, ito yung parking lot ng Solid North sa Access Road, Baguio, gilid ng airport. Yun, kwento ko lang na ganun. Okay naman sa akin. Okay naman kami. Nagano kami, tea. May tea ako eh. Ginger, turmeric, malunggay tea. Yun. Kaya, all good in the hood. Ang kwento ko. Yun, si Mal kasi nag-ano din na back to workout ako kasi yun nga. Ang daming ano sa obesity. Ang daming next na nangyayari sa tao pag ganun eh. Pag hindi ka fit and healthy, inside and out. Heart disease, lalo puyat pa ako. Lagi. Nag-aalala ako dun sa ano, sa paghilik ko. Ba At least pag mabagal ka lang eh, ligo-ligo lang, one hand lang, marami yung padjak. No? Marami yung padjak. Ito. Ay, mamaya lang ulit kasi pwede naman, kwentuhan habang ano kinukwento ko. So yun, okay na mga kami. Ano pa ba? Ay, yung ano, health. Sabi ni Mahal, okay naman. Kaya tingin ko ano, sipagan ko lang, nasa akin na rin kasi yun. Sakto, nag-aalala siya sa, yun, sa paghilik ko. Kaya kailangan na siguro talaga. Lalo nitong ano, dalawa na yung baby. Ay saka, yung hilik kasi nakukulangan ka ng oxygen sa utak eh. Pag sobrang hilik. May heavy breathing na kasi. Medyo uphill to talaga. Ayun, medyo incline. Padaan natin na sa likod. Taxi. Mamaya na lang ulit. Madali, nilampasan ako. Parang medyo may mali sa bike niya kasi guwigal siya. Baka sobrang taas ng upuan o sobrang baba. Ganun kasi yun. At pag nagbabike ka, hindi ka nagwigil ng left and right kasi ganyan. Tapos mataas yung gear na ginagamit niya kaya mabilis siya, pero yun lang yung mali, parang mataas o mababa yung upuan niya. Yan, nakadual cam pa rin. Nakita ko na si Manong, yung kanina nagbabike ng mabilis. Kinausap ko na siya, nasabi ko may mali dun sa upuan niya kasi ganun siya magbike. Sabi niya, fix niya na lang daw mamaya. Ano, papuntang PMA yung kanan, pakaliwa naman yung sa Pesa. So uphill to lahat, pakaliwa, uphill din pa kanan. May papakita ko magandang spot, wait lang. So diba may drone na ako, naisip ko magpalipad ng drone. Ay, may mga ganda na pala dito oh. Naisip ko kasi magpalipad ng drone, yung pala bawal sa 3 kilometers away from airport sa mga base. Yan. So tapos dito sana pag nagbike ako, either dito sa airport. Oy! Ano? Tara na. Saan tayo? Saan? Pauwi ako eh. Kaya lang, may binibidyoan ako. Mga trabaho ko. Diyan, nandito nakatambay oh. Ayan, ito, magandang paliparan ng drone. Balikan ko lang sila kung saan yung saglit. Ikwentuhan ako dun sa dalawa eh. Yaya mag-ampu ko ngayon, hindi ko alam pero malayo yun. Ito, magandang view kasi ito. Ayan. Ang trip ko dyan kasi, papaliparin ng drone pa ganun, para makita yung mga bundok doon. Marami kasing magandang view na malapit sa airport, hindi lang halata. Saan di rin binibisita. Dito, marami dito dati nagkakape. Kape lang. Oh, kasi ang ganda ng view, ang ganda ng sunrise dito. Ayan, diyan yung araw. Kita ba? Ayan, kita yung araw. Tapos okay yung view dito, okay yung hangin, malamig. Saka ano ba? Malaya dito, malaya sa lugar na to, malaya. Okay sana magpalipad ng drone dito. Tapos din sa kabilang dulo, okay magpalipad ng drone kasi bangin din 'yon eh. Tapos doon sa dulo na 'yon. Kaso lang PMA dito, baka 3 kilometers pa lalayo, pero okay lang. Baka pag nagampu ko kami, magpalipad ako ng drone. Hindi ko dala eh. Nakakamera bag ako pero ang dala ko yung ano, yung gamit ko lang. Kasi may bagong camera bag, di ba? Low Pro 450 AW Mark II. Ay, ngayon ko lang na, ano, na sumisigla tong gasoline station. Kasi bike na ako ulit kasi tumatagal eh. Ito yung isa sa tiny house dito sa Baguio. Na container van yung gamit. 20 footer. Tabi tayo, yan. Yan si Manong. 20 footer yan, container van. Gusto ko dyan pupapasok eh. Tatlong pasok na ata ako dyan. Checkpoint, checkpoint. Hindi ako anong mangyari. Yun, nasagot ko sila eh. Explain na lang ako, sabi ko, natanggal ako kasi paahon. Totoo naman. Paahon kasi. Either bababa tayo sa kaliwa, diretso o kakanan. Pababa rin naman to. Pero syempre okay din distance na papadyak additional. Konti lang naman eh. Shit. Pauwi na. Mabilis lang. Kaya meron? Wala, kapon. Wala din. Sige po. Angas na ba? Ayan, pauwi na. Medyo pawisan din sa likod. Sa checkpoint, okay lang. Paliwanag ako na hindi ako makahinga. Dahil paahon. Alam naman nila. Tapos, first time ulit ng medyo long ride. Masasakit na naman sa bayag. Nandito na lang. 7:39. Sampay.